Aba! Ang sweet nyo naman sa isa't isa. Ha? Wow! Kumot ka, nilalamig ka eh. Kakaya naman sa'yo. Nandito ako, nagsiselfone ako eh. Wow. Nagsiselfone ako, humiga-higa. Papansin. Bakit? Gusto mo tabi. Ayaw mo tumabi si Mama Eileen. Si Mama Al, ayaw mo tumabi. Dito ka. Oo, dito ka na. Higa natin. Oo, dito ka. Gusto ni Mama Al yan na naman. Bibidyoin ka naman niya. Bibidyoin ka naman niya. Gusto niya yan. Kasi dito ka sa gilid. Yung... Bakit? Ay, wow. Bakit? Ay, sige, diyan ka na. Nagagalit ka. Galit siya sa... Ay, nagagalit. Ito ako ba ito? Sige, dito ka. Yung inano. Yan ba may lupang? Ay, wag na. Hindi na ito. O, papasulat siya. Nagagalit siya kasi doon daw siya. Presto daw niya yan. Dito ka. Higa ka. Katakot. Muntik na. Dito ka na, sir. Dito ka na. Bakit? Dito ka na, sir. Halika, sir. Halika. Sorry. Wag bibigyan kita ng pera. Ay, anong pagkain mo? Yung Royal Canin. Feel ko yung Royal Canin daw ang bibili sa'yo. Gusto mo ba yun? Gusto mo yan? Kapag may pera na tayo, Haplusin mo daw siya. Ay, hapusin kita. Grabe nga haplos siya na walang pagmamahal. Lagyan mo naman ng tender loving care. Hindi, makapasok. Nagagalit siya. Bakit? Wala. Ano yan? Nakabis, may gusto siya. Ano yan? Halika na, sir. Halika, dali. May gusto siya. Pasok ka. Han. Dito. Bigyan mo daw siya isda. Katakot ka. Ito isda. Yan. Sige. Ito ba gusto mo? Yan, saan ang gusto mo? Isda? Cat food? Ay, yan ang gusto niya pala. Yung ano ba ito? Tulingan ba ito? Ha? Hindi, nakapas na kayo. Hindi, dumating kasi kayo. Natulay natutulog na. Yung aras. Nagagalit siya tuloy sa akin. Hindi nga akong kalamutin sa mukha eh. Tinawag mo kasi ako eh. Yan pa, Yan. Sirko, ito pa. Para kang hindi kumakain Ito? Narinig ko. Yan, ayos. Aplos. Yan. Marites. Yan, pusa. Pusang Marites. Ito may ano ba siya dyan? Ano eh? Puro na.